Topic natin for today is 1-year review ng ating aircon, LG aircon. Meron tayong 10 questions na napili. Sobrang dami na nag-comment. Ang dami ko na rin nasagot sa totoo lang, pero ang dami pa rin nagko-comment. Kaya gumawa na ako ng video dedicated para dun sa mga tanong na yon. Hello po! Kumusta na po yung unit mo ngayon? Planning to buy po this kind of unit. Salamat po. OMG! Wow! OMG! Excited na ako bukas. I hope may available na 1 horsepower. By the way, how much kuha mo? Hi! Thanks for this wonderful review. Wow! Thank you po. Such a big help. Can I ask where you bought your unit? Sabi niya dito, ilang square meter po kwarto nyo for 1 horsepower. Kung 17 hours or more nakabukas, may pahinga ba siya in between? Mas okay ba na tuloy-tuloy